karon sa Lapu-Lapu Pusok diri sa Marshall. Nag-stop over mi sa sukod kay kaning ako ang nabadi-badi akong bana. Nagplano na sad nga manglaag nga wa hibawing asa dapita ami dalhon lang mi sa among ligid. Nga na nagbaon mi og mga kuan ba mga utensils, magdamig stove. Kung sa kanil plano, atangin niyo guys. Kanilang sardines diri dinagbuay, walay dinagmayan. Dili pagbaw din ginawa na ni namais ang order. Ay kuan lami kay nilang inilaw. Kaning isda nilang inunan dinagbuay jud ulo man mo ni paborito nako ulo. Kani siya ihang kinuha mamsa. Kini ako ang kanon na ipakatin nga sa lami kayo. Tubod na tao. Umot ang magkaon. Style sa kinanang ang ginikarte update tinulog tayo ng gining alam mo kung mabutog ganun abang pagkumot-kumot o kaon daw apil kanamot ng puko na ginamot kabaw
Ano kung ano isda na po sinitaran dagkuha. Atong pinag ko ang gawin. Muton. Lami kayong inuunan ba nga? Talang nagbuha sa panga. Nakalang pasya sila dahil po kaya. Topong guys, topon. Jadi,